Hello, magandang gabi sa atin sa lahat. At mayroon tayong troubleshooting ngayon. Tinatiran tayo ng Mio Sporty. Ang issue ay ayaw umandar at walang kuryente. Ngayon, yung wire naman niya ay talagang durog na rin at marami jumper. Medyo komplikado ito. Ngayon, tinitesting ko tong CDI niya kung sunog ba o hindi. So far hindi naman sunog. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo yung aking kaalaman. Itong orange ay papunta sa coil. Ito orange papuntang coil, tapos sunod yung brown, light brown ay positive ignition switch. Sunod ay black. Yan, sumunod ay black. Ang black ay ground. Sunod, itong white blue stator drive, at saka itong isang white red, yan ang pulser trigger. So, paano nga ba ma-check ito kung buo ba ang wire natin? Okay. Ngayon gagamit tayo ng test light kakabit natin sa battery. Ang unang hahanapin natin ay ground. Okay, una sinasabi ko ay black. Kung mayroon nakakabit sa positive, black ay ground. Yun, may ilaw siya, so may ilaw. Sunod, ang check natin ay check natin ang coil, yung orange. Tanggalin natin to. Orange, titingnan natin kung umilaw. Pag hindi umilaw, sira ang coil. Yun, good siya. Okay, yung black, brown, buo, umilaw siya. Ang orange papuntang coil, meron din siya. So, ang susunod natin i-check ay itong brown, ignition on, positive. So, ang test light ay ilagay natin sa negative, kasi hahanapin natin ang power. Yun, ayaw umilaw, ignition on natin. Dapat pag ignition on, iilaw siya. Magsusupply siya ng voltage ng 12 volts po natin. So, walang lumalabas na kuryente. So, ibig sabihin, naglo-loss siya sa mga wiring, kasi mayroon siyang puto-puto. Yan, ititrace muna natin itong brown na to kung saan naglo-loss. Tapos, check natin. Ito ay walang kuryente, para ma-confirm natin na talagang walang kuryente. Tatry natin i-start. Tutok mo naman. Gano'n natin kasi ngayon ang gagawin natin ay hahanap tayo ng ignition. Ititrace natin itong brown kung saan siya naglulus. Okay, ngayon nakita natin kung anong naging sanhi na walang power doon. Ito simula sa battery, yan, papunta doon sa switch, papunta rito. Nag-loss connection, putol ang wire. Yan. Ngayon kakabitan natin yan. I-align natin to kasi wala. Yan, lagyan natin ito, tapos siksik natin dito. Okay. Ngayon okay na siya dito. Naikabit na natin maayos. Yan. At i-check natin uli yung brown.
kung may kuryente ba ito. Ilaw ignition natin dito. Ignition on. Yun, umilaw siya. Yan, i-off natin. So nagsisindi. Ngayon ilubog natin lahat. Itong light natin ilagay natin sa positive at titingnan natin yung ground. Ulitin ko, ang black ay ground. Yun, na zero balance na naman ang black. Wala namang ilaw. Tingnan natin yung orange, umilaw. So ibig sabihin naglo-loss naman uli yung black, yung ground niya. So check na naman natin uli kung saan naglo-loss. Parang ma-enter natin na ang ating motor. Ngayon himay-himay natin itong wire na ito rito kasi nakapulupot na. Yan, kung ano-ano ng mga pulupot-pulupot na yan, hindi natin alam kung saan ang gagaling. So ating